Bakit dapat mo nang gamitin si Sylvana ngayon hanggat hindi pa siya na-nerf? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung bakit mas naging malakas si Sylvana sa meta ngayon at kung bakit siya yung best counter kay Sun. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! You have slain an enemy! Double kill! Unstoppable! Enemy spotted. Here we go! Oh my god! Monster kill! Double kill! Triple kill! Come out, wherever you are. Come here, boy! Sa laro na to, dahil meron tayong glue side lane, kaya pwede tayong maging gold lane Sylvana. Ito naman yung emblem at item build na gagawin ko sa laro na to, mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung maganda sa kanya. Pagdating naman sa laning, malakas sa early game si Sylvana pero kailangan nyo mapatama yung second skill niya. Kapag gagamitin natin yung second skill pang clear ng lane, dapat patamain din natin sa hero para nakaharas din natin sila. Hindi ko lang din in-expect yung mangyayari dito kapag napatay natin yung illusion ni Sun. Pa level 2. My dear brother. Uy, dalawa yung Sun. Tanggalin natin yung isa. Bakit level 2 agad ako? Ha? Bakit level 2 ako? Kung napansin nyo doon, ang aga ko nag-level 2 kahit hindi pa natin nakiklear yung unang wave. Hindi ko sigurado kung normal ba na ganun kalaki yung bigay na experience ng mga illusion ni Sun. At dahil nga kaya natin i-clear ng mabilis yung lane, ibig sabihin makakapag-rotate din tayo agad. Dahil magko-focus sa bottom lane yung kakampi ko, kaya pwede tayong pumunta ng mid lane para mag-clear din ng lane doon. Maganda yon para hindi na kailangan pang bumalik ng mage sa mid lane kung sakaling hindi pa sila tapos sa teamfight sa bottom lane. Isa rin yun sa dahilan kung bakit mas mabilis tayo magle-level 4 kay Sun. At kapag nag-level 4 agad tayo, kailangan i-maximize natin yon. Huwag kayong manghihinayang na labanan yung katapat nyo lalo na kung level 4 na kayo at level 3 pa lang sila. At dahil nga malapit na tayo mag-level 4, kaya ito yung nangyari. Slain. Sorry. Balik tayo sa taas, pa level 4 na tayo. Ba't ang bilis ko mag-level? Ano nangyari? Uy! Patay ka ata, Lodi. Uy, nakapag-ano siya. Nakapag-dash out. 4 seconds. 3, 2, patay. By out. Isa pang mapapansin nyo, flicker yung gamit nating spell. Kung napansin nyo doon, hinintay ko mag-cooldown yung second skill ko bago ko ginamit yung first skill flicker kay Sun. Napaka-importante na mapatama nyo yung first skill at second skill para mas mag-deal tayo ng damage sa kalaban. Hindi pa siya level 4 eh. Uy, yun lang, merong Sun. Game. Dalawa kayo. Game na. Game na. Patay ka rin. Oh no. Oh no, joke lang. Joke lang, Roger. Joke lang. Binibiro ko lang yung kakampi mo. Joke lang. Joke lang. Pagdating naman kay Sylvana ngayong season, unang kailangan nyo tandaan, tuwing nagdi-deal ng damage si Sylvana, nababawasan yung physical at magic defense ng kalaban. At dahil nga pwede na magkaroon ng negative defense yung mga kalaban, ibig sabihin malaking advantage to para kay Sylvana. Yun din yung isa pang dahilan kung bakit Genius 1 yung una nating bubuin. Makikita nyo dito, buo na natin yung Genius 1 kaya kaya na natin mang burst. Ang problema nga lang, Ay, agad. Yun, ako nalungkot. Doon ako nalungkot. Nakita ko yung core. Game. Ay, nag-cancel ako, sayang. Kala ko tatagal ako doon. mabilis ko lang na burst yung core ng kalaban kasi hindi ko inisip kung nasa na yung ibang kalaban. Pagdating naman sa pag-counter kay Sun,
Dahil walang stun si Sun na pwedeng mag-cancel sa second skill ni Sylvana, ibig sabihin kailangan niyang saluhin yon. At dahil kaya natin tamaan lahat ng illusions niya, kaya ito yung nangyari. Uy, sa kabila duman. Kaya talaga kaya. Kailangan niyo tandaan ang mga counter kay Sun yung mga skills na kayang umubos agad sa illusion niya. Pero pagdating naman kay Sylvana, kailangan niyo tandaan kayang cancelin ng kalaban yung second skill natin. Kaya para hindi tayo mapahinto, kailangan hintayin muna natin na gamitin ng kalaban yung mga skills na kayang magpahinto sa atin. Makikita nyo dito, hihintayin muna natin na gamitin ng Ruby yung second skill niya bago natin gamitin ulit yung second skill. Hindi tayo kaya na ito. Hindi tayo kaya ni Sun. Dali, may second skill pa to eh. Paggamit ng second skill yan, tsaka tayo papalag. Lo! Patay pa rin siya. Kala ko, hindi ko kakayanin. Kung napansin nyo doon, mas tumagal tayo sa teamfight na yon dahil meron tayong magic lifesteal. Yun yung dahilan kung bakit importante rin kay Sylvana yung concentrated energy. Dahil nga ang basic attack ni Sylvana ay magic damage din, ibig sabihin kapag meron tayong magic lifesteal, magkakaroon tayo ng lifesteal kahit sa basic attack. Glowing wand naman para sa additional damage lalo na kapag naka second skill. At yung dalawang huling item pwede nyong palitan depende sa sitwasyon. Hanggat maaari, kailangan natin mag-build ng defensive item kapag nabuo na natin yung tatlong core item. Uy, mali. Yun lang, doon ako nalungkot. Sige, dikit-dikit. Game. Basta dikit-dikit lang kayo. Uy, nag-flicker out. Tumatama pala sa jungle clips yung first kill ko na dash. Boom. Buhay. Nakapag-flicker out. Wala ako kaya. Patay na natin. Uy, Ginagis. Nice one. Patay na yan. Hindi nila kaya si Sylvana. Masakit siya ngayon. At dahil napatay natin sila, dapat kumuha tayo ng objective. Hindi na ako sumama sa turtle dahil wala naman yung core ng kalaban kaya kaya na nilang i-secure yon. Susubukan ko sanang basagin yung second tower sa top lane pero kailangan ko munang mapatay yung Sun. Pero dahil wala rin tayong mana, kaya hindi ko pipiliting patayin siya, i-clear lang natin yung lane tsaka tayo magre-recall. Pagbalik natin, kailangan na lang natin i-pressure lagi yung top lane tapos tumulong na sa mga kakampi natin sa pagkuha ng objective. At dahil mabubuo na natin yung tatlong core item natin, makikita nyo kung gaano nakalaki yung kayang i-deal na damage agad ni Sylvana. Sa teamfight. Empire to the death. Show your teeth. Tingnan natin kung magkakamali ng daan yung doon sila. Tara. Tama tayo doon. Huli ka! Boom! Patay ka na! Ubus sila! Patay! Tampa, paminyak dito, bilis. Lapit ka. Damot mo ah. Damot ni Sun. Game na! Boom! Patay ka na! Ubus pala sila. Masakit siya. Mas masakit yung ganito kaysa yung kanina. Uy, galing. Hindi ko na flicker. Ang takas. Pinapababa ng skills ni Sylvana yung defense ng kalaban. So, dahil nga mayroon ng negative defense, so lalong lumalambot yung kalaban. Ay, ano tayo? Holy Crystal o kaya Divine Blade. Yep, mas maganda Glowing Wand mas maganda kaysa kaysa agad tayo. Tay ka na! Bawal kang tumakas. Uy, ikaw pa. Game, patay. At dahil napatay natin yung dalawang hero nila at open na yung Lord, dapat kunin na agad natin yon. Maliban doon, dahil kaya ng kunin ng makakampi ko yung Lord, kaya mas pipiliin kong mag-zone na lang. Hindi natin hahayaan makalapit yung mga kalaban para hindi nila masubukang agawin yon. Ang problema nga lang, masyado ako naging kampante at nagpahabol sa apat na kalaban. Game na, Ruby! Game na! Patay ka na!
Patay. Isa ka pa. Joke lang. Ni Roger. Core pa rin yan. Pag na-stun kita, patay ka talaga. Grabe naman yung ginawa niya sa akin. 4 na hero yung sumunod sa akin. Para sa'yo, Richie, Ruwaya. Naubos yung kakampi ko. Patay ka na! Uy. Ito na lang. Patay na kayo! Patay ka na. Isa pa! Game na! Uy, joke lang. Ayoko sa gitna. Ayan, game. Ayaw na, tinakbuhan na ako. Malambot sila masyado. My faith 10 seconds pa ulti ko. Tara, labas ka dito kung matapang ka. Patay ka na! Huli ka! Patay ka na! Ay, nastan ako! Patay ako! Boy na pala yung kakampi. Saan ba palang maaga yung laro? Lock item na kasi ako. Patay ka na! Uy! Alam mo, makakawala ka. Patay ka na. Patayin yung Benny. Boy pa rin. Patay ka na! Nastan ka! Uy, joke lang. Patay pala ako. Tumalon. Out tayo, out. 3, 2. Kunwari ito target natin, pero ang totoo ito talaga. Patay ka na! Bawal ka mag-flicker. Isa ka pa. Shutdown ka na. Lodi. Shutdown na siya. End na natin. Ubus sila, isa lang buhay. Patay agad sa akin yan. Patay ka na agad. Patay agad yung sun. End natin. 3, 2, yan. Ito na tayo dito para mabilis sa attack speed. Tayo ni Sylvana. Sana marami ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.